Hindi talaga mangyayari na mababali ang katotohanan. May kasabihang contra factum non valid argumentum, that no argument can withstand the facts. Walang argumentong tatayo kung ito'y taliwas na sa mga facts. So pag sinabi nating facts, ito po ay katotohanan at totoong nangyayari o totoong nangyari. Hindi po ito haka-haka or hindi po ito isang opinion. So, ang tanong, isa bang paglilihis kung sasabihin natin na ayon sa kanilang magazine, sa page 7, ganito po ang nakasabi ang katotohanan na sa umpisa walang nakakaalam kung sa anong paraan binigkas ang pangalan ng Diyos. So ang mga saksi ni Jehovah, hindi sila siguradong sa anong paraan ito o sa anong paraan pinopronounce yung name YHWH. Pero ayon sa Encyclopedia Judaica, Volume 7, page 679, na edition 1971, the true pronunciation of the name YHWH was never lost. Kasi ang paniniwala ng mga saksi ni Jehovah na ang correct pronunciation or ang true pronunciation sa pangalan ng Diyos, ito po'y naglaho at nawala. Pero ang sabi ng Encyclopedia Judaica, Volume 7, the true pronunciation of the name YHWH was never lost. Hindi po ito nawala. Several early Greek writers of the Christian Church testify that the name was pronounced Yahweh. So according sa mga early Greek writers sa Iglesia Kristiyana, sila po'y nagbibigay ng testification or pag-testify that the name was pronounced, yung YHWH ay prino-pronounce po ito na Yahweh at hindi Jehovah. So ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi po ito paglilihis sa katotohanan. So ang ginagawa lang po natin dito ay pagbibigay at pagbigay ng information ayon sa mga katotohanang nabasa natin, nakita natin at itinuro sa totoong iglesia na ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Inyo lang paniniwala at opinion. Ang binabasehan po natin dito ay yung katotohanan, yung facts. Ang katotohanan ay hindi talaga mababali na ang Jehovah, it is an erroneous name of the God of Israel. At ayon pa sa Encyclopedia Judaica na ang tamang pagbigkas sa pangalan ng YHWH o sa pangalan ng Diyos ay Yahweh at hindi Jehovah. So sino bang paniniwalaan natin? Yung opinion ninyo or yung mga ebidensya na ating ma-present based sa mga standard rules of presenting the evidence? So malinaw na malinaw po ng inyong magazine, yung magazine ng Saksi ni Jehovah, pinaproiba po ninyo na hindi nyo talaga alam kung sa anong paraan pinopronounce yung name or ang tamang pagbigkas sa pangalan ng Diyos. So dito tayo sa ebidensya, itong Encyclopedia Judaica na nagsasabi na hindi Jehovah ang correct pronunciation ng YHWH, kundi yung correct pronunciation ay yung Yahweh at hindi Jehovah. Po tayo makakabasa sa New Testament na sinulat ng mga apostol o sumulat ang mga apostol na ang ating Panginoong Jesucristo ay binigkas or bumigkas siya sa pangalan ng Diyos at ang pangalan na ito ay Jehovah. Again, according to the early Greek writers of the Christian Church, the correct pronunciation of the YHWH, yung pangalan ng Diyos ay Yahweh at hindi Jehovah. Mababasa lang natin ang terminong Jehovah sa New Testament sa isang Biblia na translated by or published by the New World Translation. Kasi po ang katawa-tawa nito kasi yung Greek interlinear nila, yung Greek Kyrios na sa atin pang lingwahe ay Panginoon or Lord, sa English nilagyan nila ng term Jehovah. So ibig sabihin, makikita natin na nililin lang nila yung mga tao na ipapakita na lang Biblia nila na sa New Testament ay may term Jehovah. Pero ang original, yung original Greek na New Testament, hindi po tayo makakabasa ng terminong Jehovah at hindi rin tayo makakabasa na binigkas ng Panginoong Jesucristo na ang pangalan ng kanyang ama ay Jehovah. Kaya nga't kung mababasa natin sa New Testament, most of the time
na pagtatawag si Kristo sa kanyang Ama, ang gagamitin lang niyang termino is Ama. Hindi siya gumagamit o hindi niya ginamit ang terminong Jehovah.